Hi guys, I am John Ray Pacturanan and welcome to my YouTube channel. So this time, ang pag-uusapan natin is this example number 8 na nakikita nyo sa inyong screen. So this will be my third and last example para sa application ng virtual work method sa pag-solve ng slope and deflection ng any point of the frame. So sige class, simulan na natin ang discussion. According dito, consider the frame loaded as shown below. The flexural rigidities of AB, BC, and CD are EI, 1.5 EI, and 2 EI respectively. What is the total displacement of C? Use the virtual work method. So kung mapapansin nyo class, merong tatlong members itong frame natin, yung AB, yung BC, saka yung CD. So yung AB natin ay may flexural rigidity na EI, yung BC naman ay 1.5 EI, and yung CD ay 2 EI. Nakalagay din class sa problem na ano pa nakalagay dito? Wala naman na, no? So, according din dito, ang hinahanap pala is yung total displacement at C. So, ang ibig sabihin nun, class, hahanapin muna natin both the horizontal and vertical deflection of C. Tapos, after nun, gagamitin mo na lang yung Pythagorean theorem para ma-solve mo yung total deflection. So, sige, simulan na natin to class na isolve. So, I already pasted the problem. Ang unang step dito class is isosolve dapat natin talaga yung support reaction. Okay? Kaya lang, bigyan ko pa kayo ng tip. Since yung point B natin is an internal pin, di ba? Yung point B natin, pin siya. Yung C naman is a fixed connection. While A and D respectively are hinge support. Okay? So, ang gagawin natin, kung maalala nyo sa statics, i-disassemble natin itong frame na to. Tapos, hahanapin natin class both the support reactions in the internal pin reaction. Kahit yung fixed class, wag na. I am giving you the tip. Yung fixed, kahit wag mo nang hanapin yung reactions dito. Pero sa internal pin, dapat mahanap natin. Ulitin ko, sa fixed kahit wag na. Pero sa pin, dapat. Okay? So therefore, pag sinolve natin class yung ating support and pin reactions, ito ang kalalabasan. Sa point A, 55.682 ito, tapos dito naman ay 50. While dito naman class sa point D, 9.318, tapos ito naman ay 65. So you may check my solution. Kung sa tingin nyo ay nagdududa kayo sa reactions, you may just pause this video for a while and you can compute by yourself yung mga support reactions. Okay? However, kung naniniwala naman na kayo sa akin na tama itong aking computation ng support reactions at the same time nitong internal pin reaction, pwede na tayong mag-proceed sa next step, which is ang pag-establish ng moment functions ng frame natin. So, ang unang tanong dito, ilang functions ba ang kailangan natin? So, of course, iti-treat natin class yung kada member yung kada member ng frame na parang beam. Halimbawa, dito sa member AB, ang kagandahan itong 30 kN per meter ay naka-apply all throughout the member. Ibig sabihin, isang moment function lang ang kailangan natin sa AB. However, class, dito sa BC, imaginein mo, no, dito sa BC, dito lang tayo nakatutok as a beam, di ba? Sorry. So, halimbawa ito. So, magkakaroon tayo dito class ng dalawang moment functions. Yung isa sa kaliwa ni 65 kN and yung isa naman ay sa kanan ni 65 kN. So, bale, dalawa sa BC. While sa CD, wala namang problema kasi itong perpendicular na 18 kN ay all throughout span CD naman yung kanyang application. So, in other words, class, no, isa lang dito sa CD. So, kung bibilangin mo, isa sa AB, dalawa sa BC, tapos isa sa CD, bali apat na moment functions ang kailangan kong i-establish ngayon due to the real or actual loads. Okay? So, kapag gagawa ka ng moment function class ng mga frame na may internal pin, wag mo na yung dugtungin. May hirapan ka lang. So, i-isolate mo na lang class. Halimbawa, i-isolate ko na tong AB, tapos i-isolate ko na tong BCD para maging mas madali yung pag-establish mo ng moment function, provided that nakalagay class na tama yung direction, both the horizontal and vertical reactions of the internal pin. Okay? Kasi kapag mali talaga dito sa internal pin, sigurado domino effect, mamamali ka talaga.
So, paano natin i-establish yung moment function ng ating frame? So, let's start at AB, sa member AB. So, kung triangle ito class, no, since na ano natin, napag-usapan na natin na isang moment function din lang naman to, kung ako ang masusunod, pag nag-cut ako dito, syempre, ang pipiliin ko na lang is yung nasa taas. Bakit yung nasa taas? Kasi mas madali class i-ratio and proportion ito as compared naman dito sa baba. Tapos ang magiging start ng x ko is nasa point B. Okay? So therefore, ito yung x natin, pupunta tayong baba. So nasabi ko naman na kapag ano 'di ba, kapag frame may flexible tayo kung saan mo gustong ipasimula class yung value ng x natin. Pwedeng dito sa point A, pwedeng dito sa point B. Pero mas beneficial sa part mo kung dun ka sa point B mag-i-start. Okay? So therefore, ibaba ko na siya. I already established kasi the function para maging mas maikli naman itong lecture video. So nandito siya class. Ito yung member AB, triangular, pababa nga siya. So by the way, this is 30 kN per meter. Baka napapangitan kayo ng sulat ko, 30 kN per meter. So pag ni-ratio and proportion natin to, dahil 5 meters ito class overall, automatic naka 6x siya. Okay? So ngayon, for member AB, ang assumption ko dito ay clockwise, di ba? Pero pwede mo nga itong gawing counterclockwise kasi nga napag-usapan na natin from the two previous examples na decision mo kung ano ang assumption mo sa internal moment, provided that may consistency ka na ginagamit dito. Okay? So this time, ang gagawin ko siya clockwise, kailangan mong ilagay yung reaction dito, yung 25 na horizontal sa B tapos 55.682 sa B ay na vertical. Pasensya na, I think nagkamali lang ako ng pagkasulat dito. This must be 55.682, okay? So, sulat ko lang siya. Ayan na. So, ngayon, ang gagawin lang natin dito, i-establish mo nga yung moment function ni member AB. So, summation moment at x equals 0. Ang may establish mo ay 25x minus x cubed. Ayan na, nakaisa na tayo sa apat na kailangan natin. So next na i-consider natin is yung member BC, kaya lang katulad ng napag-usapan natin kanina, it has two moment functions. Yung isa dito sa kaliwa ng 65 kN and yung isa nasa gawing kanan na 65 kN. So paano na natin yan i-establish? So for member BC, halimbawa, no, since nakahiwalay na sila class, no, since hindi na nga natin sila dudugtungin, kapag pipili ka ng cut, halimbawa dito, so sa pagkakataong ito, mas beneficial kung ang pinili mo na lang is yung kaliwang bahagi. Okay? So therefore, magsisimula ka ng reference X sa point B. So ito yung X, papunta siyang kanan. Kapag drawing mo to class, no? Kapag drawing mo, hindi mo na idadamay yung AB kasi nga ang assumption natin, magkahiwalay na sila. But instead, ilalagay mo na class itong reaction sa internal pin B. Okay? So therefore, kung titingnan natin yung naging final solution ko dito, ang pinili ko is nasa gawing kaliwa, ito siya, for 0 to 3, kasi nga, di ba, kung point B, ang reference natin, yung 65 kN is 3 meters from point B. Kaya ang mangyayari, 0 to 3 siya. So ito rin, pinakita ko, ng pinili ko ay yung gawing kanan, tapos ito na lang yung idodrawing ko para masolve ko yung moment function. So ito na siya. 25 tapos 55.682 vertically, distance xx. Sa pagkakataong ito, ang pinili ko naman ay counterclockwise for member BC. So pwede yun class, no? Baka yung iba nalilito. Pwedeng sa AB clockwise tapos sa BC counterclockwise. Wala namang problema doon. Wala namang kasi nga 'di ba, decision mo kung ano yung convention mo na moment na gagamitin. Basta nga pagdating sa virtual work, mamaya kung clockwise dito sa real load para sa member AB, dapat pagdating sa virtual work, clockwise din ulit. Tapos sa member BC, kung ngayon, counterclockwise siya, dapat pagdating sa virtual work, counterclockwise ulit. Okay? So yun yung sinasabi kong consistency. So sige, assuming na counterclockwise siya ngayon, ang mahahanap ko na moment function ay 55.682x. But wait, alam mo naman na dalawa nga ang moment function for member BC. So, ibig sabihin, dito naman sa kanang bahagi ni 65 kN. So, of course, gawin natin yon, ikat ulit natin siya dito. Again, of course, ang reference ng X natin class is from point B. Dahil isang member din lang naman ang gagawan natin ng function.
Okay? So therefore, pag drawing natin itong gawing kanan, ito na ang kalalabasan and counterclockwise ulit siya kasi for member BC, trip kong gamitin ng counterclockwise. Okay, no? Trip ko lang yon. Pero ulitin ko, pwede mo tong i-clockwise kung gusto mo. Wala namang problema dun, class. So therefore, kapag nag-establish tayo ng moment function dito, ang kalalabasan dyan, class, ay 55.682x minus 65 the quantity x minus 3. So ayan, nakatatlo na tayong moment functions. So dito na tayo sa panghuli, ito yung medyo challenging ng onte dahil diagonal or tagilid itong member natin. So ang member CD natin based sa original figure, class, it is inclined at 50 degrees with respect to the horizontal. Okay? But its vertical height is 5 meters. So, ibig sabihin, using simple trigonometry, class, kaya mong malaman yung total length ni CD. Kasi 'di ba pag nag-e-establish tayo, class, ng limits, pag nag-i-integrate tayo using the virtual work method, hindi naman itong 5 meters ang gagamitin natin sa CD. Dapat ang gamitin nyo, class, is the actual length of the member. Okay? So therefore, for member CD, inilagay ko na yung total length niya, class, ay 6.527 meters. Paano nga yun na-compute? Kasi nga, di ba, using simple trigonometry, so opposite over hypotenuse is sine function. So, therefore, 5 meters itong opposite ni 50 degrees. In order to determine the actual length, all you need to do is itong formula dito. 6.527 nga is equal to 5 over sine of 50. Indicated then that it is the original length of member CD. Okay? So sa pagkakataong ito, class, syempre dapat ang section line mo, class, ay perpendicular to the member to be considered. So halimbawa, dito na tayo. So most likely, ang piliin mo itong nasa baba, class, kasi mas madali din naman siya as compared doon sa taas na i-drawing. And yung reference X mo magsisimula sa point D. Okay? So therefore, ito na siya, class. Ito na yung reference X. Pag drawing natin yan, malamang makakadamay, class, yung projection dito. Okay, no? So, makakadamay itong specific portion ng distributed load kaya makakasama siya sa drawing natin kung titingnan nyo. But, alam mong hindi ito yung X, no? Yung height niya ay hindi X. Kasi nga, di ba, ang reference X natin, class, dito ay palaging itong tagilid. So, therefore, by simple trigonometry, yung magiging height nitong yung magiging height nitong rectangular load natin, class, ay itong x sine 50, 'di ba? Kasi kung x, ito yung mismong length ng ating member. So by trigonometry, since 50 degrees siya, dapat ito x sine 50. On the other hand, ito naman ay x cosine 50. So medyo hihinay-hinayan ko muna dito ng onte sa pag-establish ng moment function kasi nga tagilid siya. Okay? So, dapat kapag mga tagilid ang member, mag-ingat ka din kasi maraming nagkakamali sa pag-establish pa lang ng moment function ng mga diagonal member. So, anyway, gawin na natin. Summation moment at x equals 0. Clockwise moment equals counterclockwise moment. So, therefore, ang assumption ko pala ngayon, yung moment ko ay clockwise. Okay, no? So, therefore, moment plus itong 18, di ba, I am referring to this triangular. Kung titingnan mo, this is what? Clockwise din ba siya? Yes, clockwise siya. Kasi with respect sa point x, class, di ba? So, kung titingnan nyo, gaganito siya. Iikot siya na clockwise. 18. Tapos, yung height niya, class, ay itong x sine 50. Tama ba? Yes. So, 18 tapos x sine 50. And malamang, yung center of gravity niya nandito. So, kalahati ito ni x sine 50. Kaya, x sine 50 over 2. Okay? And that is equal to itong 65 plus na horizontal reaction, counterclockwise siya, and yung moment arm niya is itong x sine 50, kaya 65 times x sine 50. Plus, ito ring 9.318 na vertical reaction at D is a counterclockwise moment. Ang distance niya ay x cosine 50, kaya 9.318 x cosine 50. So, ayan, na-establish na natin siya. I-simplify mo to ngayon. So, moment equals 65 tapos x sine 50 plus 9.318 x cosine 50 minus 9 x sine 50 na nakasquared. Baka yung iba nalilito saan to galing. Nandito lang.
18 divided by 2 is 9. Transpose ko na kasi siya. Pero itong unang dalawa kasi class, pwede mo tong i-add. I am referring to 65x sine 50. So, pwedeng 65 sine 50 plus 9.318 cosine 50. Pag in-add natin to, magiging 55.7824. So, ito, magiging 55.7824x minus, ito, wag na natin siyang isimplify masyado, 9 the quantity x sine 50 squared. So, ayan, sa wakas, natapos na natin class na i-establish yung moment function due to the real loads. Okay? So, next, ang gagawin natin since ang tinatanong sa problem is the total displacement at sea. So, bahala ka kung ano yung trip mong unahin. Yung horizontal displacement or vertical displacement, no? Pwede mong unahin vertical displacement muna. Pero ako, sige, ang gagawin ko muna dito ay horizontal displacement class. So, therefore, solve for delta Cx by applying a unit horizontal force at C and solve for the support and pin reactions. So, ang assumption ko class yung C ay gagalaw pakaliwa. So, therefore, ang in-apply kong unit load ay pakaliwa. But alam nyo naman na kapag mali lang naman yung assumption mo, magne-negative din yan. So, walang problema dapat sa assumption. Now, nung nag-apply ako ng 1 dito, ang magiging reactions class, nandito siya, magiging 0.4904 dito, 4904 na pababa, 1 dito, 0 naman siya dito class, tapos 4904.4904. So, dapat babalik ka ulit sa statics, hahanapin mo class yung mga reactions doon sa mga pin or doon sa pin and mga supports. Okay? Tapos, sa pagkakataong ito, tig-iisa lang na moment function class ang kada member. Okay? So, halimbawa, itong AB, isang moment function lang to. Itong BC, isang moment function. And itong CD, isang moment function. Pinapakita na rin class kung paano natin ikakat. Halimbawa, for member AB, ito siya. Label ko siya as 1. For member BC, piliin mo daw to. Yung member CD, piliin mo din dito. So, kung paano lang tayo nag-cut para ma-establish yung moment function ng real load, ganun din dapat ang gawin niyo sa pag-cut para ma-establish mo rin yung moment function due to the virtual work. Okay? So, therefore, dito, unahin ko lang tong member AB. So, pipiliin ko rin itong nasa taas class. Bakit? Kasi kanina, ang pinili ko rin ay nasa taas. So, dapat consistent ka. And kung clockwise ang pagkapili ko ng direction kanina, malamang dapat ang i-apply ko rin dito for the small m is clockwise. Okay? Swertehan lang naman dahil 0 itong force dito na horizontal, wala talagang moment kasi yung 4.4904 magpapass directly sa B. So, ang small m natin dito ay 0 talaga. Now, for member BC naman, tayo class, sa member BC, ang mangyayari, dito naman siya from 0 to 6 dahil 6 meters nga siya. So, pag pinili natin ito, so kanina, sa real load, although dalawa to, di ba, 0 to 3 tapos 3 to 6, consistent tayo. Ang pinili natin is the left portion of the cut. Tapos, no, ang assumption natin ay counterclockwise, di ba? Counterclockwise siya. So, dapat for member BC din, counterclockwise din ang piliin mo ngayon class. So, nandito na siya, counterclockwise siya. So, ang magiging moment function natin due to the virtual load is 0.4904 ng x. Okay? And lastly, sa CD, nandito na siya. So, malamang, dito tayo sa point D ngayon. Tapos, yung reference x nga natin, palagi yung along the length of the member. Okay? So, therefore, for member CD, so again, saan galing yung 6.527? That is the actual length of that member. So, summation moment at x, kanina, ang ginamit natin para sa real load, tingnan nyo, clockwise si moment. Okay? So, therefore, malamang gamitin mo rin dito class sa pagkakataong ito, clockwise si small moment. So, summation moment at x equals 0. So, alam nyo naman na yung x, nandito lang naman yan. So, summation moment at x equals 0. Ang clockwise moment is small m, tapos itong 0.4904, clockwise din siya. Ang counterclockwise lang natin is itong 1, tapos ang kanyang moment arm ay x sine 50. So, therefore, pag kinompute natin ito class, so ang kalalabasan ay 0.4508 ng x. Simplify mo sine 50 minus 0.4904 cosine 50. Okay? So, magiging sagot ay 0.4508x.
So ayan, na-establish na natin class yung moment functions due to the virtual load ng mga members natin. So ang gagawin na lang natin dito ay integration. So isulat na muna natin. For member AB, ang kanyang small m ay 0. So therefore, sulat natin siya dito as 0. For member BC, although dalawa siya, may 0 to 3 and 3 to 6, pagdating sa small m, ito na lang siya. Isulat mo na lang yung 0.4904x as is. 0.4904x. Ganon din dito, 0.4904x kasi this is still part of BC. And yung CD is 4.508x. Sige, 0.4508x. So therefore, ang magiging next step naman natin dito, the integral of capital M, small m, dx. So yung rule natin, kung yung isa dito sa dalawa nag-0 na, there is no need for us to integrate, may hirapan ka pa, i-0 mo na yan class diretso. Okay, so dito tayo for BC, the integral of 55.682x tapos 0.4904x. Ang magiging limit natin is from 0 to 3. So, ang sagot natin ay 245.7581. 245.7581. Okay? So, next na concern natin is dito naman sa same part BC ulit. Kaya lang, mababago na yung limit 55.682x minus 65 ng x minus 3. Okay? So, x minus 3 siya. 0.4904x pa rin, pero ang limit natin is from 3 to 6. Ang magiging sagot ay 1003.0965. So lastly, for member CD, the integral of 55.7824x minus 9, then x sine 50 na naka-squared. Okay? Then yung ating small m, 0.4508 ng x. So lastly, ang limit niya is from 0 to 6.527. Ang magiging answer natin dito class ay 1,250.5155. So ayan na. And itong flexural rigidity natin class, of course, kung titingnan mo yung original problem natin, sabi dito yung AB, EI, yung BC 1.5 EI, and yung CD ay 2 EI. So therefore, for AB, EI, ito para to sa BC, kaya 1.5 EI, and for CD, 2 EI. Kaya ito, magiging 0 siya, while dito naman, divide mo to, 245.7581 divided by 1.5. Ang sagot ay 163.8387. All over EI, of course. Diba? Tama ba? Yes. Next is 1003.0965 divided by 1.5. Ang lalabas ay 668.731 over EI. And lastly, for member CD naman is 1250.5155 divided by 2 EI. So, ang lalabas ay 625.2578. 625.2578. All over EI. So, ang gagawin lang natin dito, di ba, i-add lang naman natin siya. So, therefore, the deflection at C horizontally is equal to 163.8387 plus 668.731 plus 625.2578. Ang magiging sagot ay 1457.8275. 1457.8275 all over EI. And since positive siya class, therefore, tama yung assumption ko na papunta siyang kaliwa. Okay? 1,457.8275 all over EI and leftward. Okay, so proceed na tayo sa pag-solve naman class ng vertical deflection at C.
So this time, solve for delta CY by applying a unit vertical force at C and solve for the support reaction and pin reaction. So ang assumption ko, yung C class ay bababa. So therefore, itong 1 na to ay downward. And yun ko, computein natin class yung reactions dito sa pin, 0 yung horizontal while 0.4115 ang vertical. On the other hand naman, dito sa support A, 0.4115 vertical, 0 ang horizontal. Sa support C naman, 0.5885 ang vertical, 0 sa horizontal. So after nun, i-establish ulit natin yung moment function class nitong frame natin due to this unit vertical load. Okay? So therefore, ang gagawin natin, nandito na siya. Katulad lang to class nung process kanina, kung paano mo kinat si AB, si BC, saka si CD. So therefore, ito yung process ng pagkat. Dito si AB, dito si BC, and dito si CD. So for member AB, again, ang small m mo ulit class ay 0. Okay? So yun, 0 na naman siya. So next tayo, for member BC naman class, that is from 0 to 6. So therefore, ang mangyayari, ito naman na siya, 0.4115. Tapos, counterclockwise na m. So ang small m natin ay 0.4115x. And lastly, for member CD naman, so for member CD, ang may moment lang dito class is itong 0.5885 na reaction. Kaya lang, ang kanyang magiging moment arm ay yung x cosine 50. So therefore, pag kinompute kasi natin yan, ang kalalabasan ay 0.5885 cosine 50. Okay? So sige, wait lang. 0.5885 times cosine 50 class. Ang sagot natin ay 0.3783x. So ayan, na-establish na natin yung moment function sa tatlong member. Ang gagawin na lang natin is of course table na naman ulit. So therefore, ilagay mo siya for AB, 0. For BC, 0.4115x. Okay? 0. Dalawa yung kay BC, no? So 0. 0.4115x, 0.4115x. Tama ba? Yes, tama. And lastly, for CD, 0.3783x. 0.3783x. So, yun. Ang next na gagawin natin dito, class, ay integration na. So, halimbawa, by the way, dito sa una, malamang 0 na to dahil itong small m niya ay 0 na class. So, dito naman, the integral of 55.682x tapos 0.4115x din siya. So, ang ating lower limit class ay 0, ang kanyang upper limit ay 3. Ang sagot ay 206.2183. 206.2183. Dito naman, sa sa third row, so 55, baguhin ko lang pala to, 55.682x minus 65 ng x minus 3. Then, dito naman, minus 0.4115x, that is from 3 to 6 na. So, ang sagot natin ay 841.7093. 841.7093. So, for member CD, ganun din ang gagawin natin. The integral of 55.7824x. Then, minus 9, the quantity, x sine 50 na naka-squared. Okay, so yung small m, 0.3783 ng x. Then, yung lower limit ay 0. Yung upper limit, 6.527. Okay? So, just press the equal sign here. Ang sagot ay 1049.4011. 1049.4011. So, since na-establish na rin naman natin yung kanyang flexural rigidity, so dito, lagay na lang natin, 0 siya. Tapos, dito sa pangalawa, 206.2183, diba? Tapos, divided by 1.5. Ang sagot natin ay 137.4789. 137.4789.
Yung isa naman is 841.7093. I-divide mo din ng 1.5, sorry. 561.1395. Ayan. So, lastly, 1049.4011, 1049.4011, i-divide mo siya ng 2, ang lalabas is 524.7006. 524.7006. Tama ba? Yes. Nakalimutan ko pala lahat na ito may over EI. Okay? So, para mahanap natin yung vertical deflection niya class, ang gagawin mo lang naman is i-add sila, di ba? So, therefore, delta CY is equal to, so just take the sum of these three kasi yung una ay 0, 137.4789, tama ba? 4789 plus 561.1395 plus 524.7006. The final answer is 1,223.319. 1,223.319 all over EI. And since positive class, yung naging final answer natin, so tama ulit yung ating assumption na downward siya. Sige, sulat lang natin siya over EI downward. So, tadan! Para matapos na natin itong problem na to class, so ang gagawin mo lang nga naman is of course Pythagorean theorem. Kaya lang siguro i-drawing din naman natin class yung elastic curve natin no sa frame. So this is point A, this is point B, this is point C, and point D. So kung maalala nyo, according sa ating computation, yung C ay gagalaw pakaliwa at the same time pababa. So most likely, baka ang maging elastic curve natin class ay pag ganito. Wait lang. Tapos, oops, sorry. So, baka ganito ang paggalaw ng frame natin. So, therefore, mangyayari, automatic, ito yung ating delta CY, bumaba nga siya. At the same time, ito rin yung ating delta CX. So, pumunta nga siyang kaliwa. Ang concern natin dito is ito ngang delta C. So, by Pythagorean theorem na lang to class, di ba? So, by Pythagorean theorem, ang gagawin na lang natin is delta C is equal to the square root of delta CX squared plus delta CY na naka-squared. So, just substitute the values that we obtain. So, halimbawa, yung delta CX natin ay equal sa, task ko lang to, 1457.8275. Tapos, yung delta CY natin ay 1223.319 siya. Sige, sulat natin. 1457.8275 over EI na naka-squared plus 1223.319 over EI na naka-squared. So, therefore, ang delta C natin using calculator na lang, 1457.8275 squared plus 1223.319 squared. So, ang final answer natin class ay yan na. Ang nakikita nyo sa calcu, 1903.0950. 1903.0950 over EI. So, ito na class ang ating final answer. Bakit? Kasi yun lang naman class yung question. Remember, the question is what is the total displacement of C?
So, ayan na. Sa wakas, after ilang minutes tayong 35 minutes, na-solve din natin itong deflection ng frame natin. So, hanggang dito na lang class, itong video na to. I hope may natutunan kayo dito. Okay? So, ang ating next lesson, nakasama rin sa playlist na to, is this time yung Castellanos theorem. So, kasi nga 'di ba kapag work energy method, dalawa ang gagamitin natin, the virtual work at the same time Castellanos. Kasi class, although yung iba di trip yung Castellanos, kailangan ko pa rin tong ma-discuss para at least binibigyan ko kayo ng choices kung paano nyo sinosolve yung slope and deflection ng ating mga structures. So I hope manonood pa kayo nitong ating next videos, and yun lang, ingat na lang kayo. So bye bye.